Binahapo ilang lugar sa Kamanawa dahil sa halos walang patid na ulan sa buong magdamag. Ang ilang residente napilitan ng lumikas. Narito unang balita ni Victoria Tulad, live. Victoria. Igan, sa ngayon ay tumigil na ang pag-ulan dito sa Caloocan City. Sa Valenzuela naman, kahapon pa lang ay daan-daang residente na ang nagsilikas. Dahil sa malakas at tuloy-tuloy na ulan kahapon, umabot hanggang Baywang ang baha sa kalsada. Napalikas tuloy ang pamilya ni Cristina Galang sa Valenzuela National High School. Pinasok na raw ng tubig ang kanilang bahay, kaya nagkusa na sila. Patakot kami kasi itong nito may lagnat pa ito, kaya hindi pwede itong ano, sa baha. Yung nanay din niya, may lagnat din yun. Eh, kumusta po kayo dito? Okay naman. Bukod kina Cristina, 72 pamilya pa o mahigit 300 residente ang nasa Valenzuela National High School. Pero kahit lumikas, ang ilan sa kanila gaya ni Christopher Neri, papasok pa rin daw sa trabaho. Umaga pa lang kahapon nang lumikas ang pamilya ni Christopher. Akala raw nila ay hindi na sila babahain sa Barangay Marulas dahil may bagong gawang pump doon. Pero mabilis pa rin tumaas ang tubig. Bakit papasok pa kayo? Eh, siyempre kailangan natin ano, maghanap buhay para ano. Hindi naman natin pwede yung pagbagyo, hinto na kagad ang buhay. Hindi, pwede. Kailangan pasok pa rin. Ayon sa mga social worker, may mga evacuee rin sa San Miguel Elementary School, Constantino Elementary School at Serrano Elementary School. Pasado alas 2 ng madaling araw nang muling bumuhos ang ulan sa Valenzuela. Pero tumigil ito pagkatapos lamang ng ilang minuto. Sa Malabon City, bumuhos din ang ulan bago mag alas 3:30 ng madaling araw. Kaya sa Governor W. Pascual Avenue, hindi pa rin nawawala ang baha na hanggang bukong-bukong ang taas. Igan, bagaman pabugso-bugso ang pag-ulan ngayong madaling araw, dito naman sa EDSA Caloocan ay nananatiling maluwag ang daloy ng trapiko. Igan? Maraming salamat, Victoria Tulad.